So what's up? Boy Kamote Vlog. So ngayon gagawa tayo ng isang mapandi ng lomi. Papakita ko sa inyo ang mga ingredients. So here we go. So yan, may bawang, celery, sibuyas, carrots. Meron pa tayong manok dito. At Mickey bihon, ayan. So may Mickey bihon tayo. May isa pa tayong putahe dyan, sinigang na salmon. Ito yung mga ingredients. And ayan, papakita ko sa inyo kung paano lutuin ang ating lomi at sinigang na salmon. Adigan na rin. Gigisa ang bawang at sibuyas. Sabay mo na rin ang manok. Pwede na! Pwede! Abay, hahalo-haloin mo ng ganyan para hindi masunog. Ikay naman na. Sige, halo. Gago inyo! Oh, abay, nagmamantika na yung manok Labas ang mantika eh. Magaling kang kupal ka. Oh, ala, diretso. Oh, lagay ang atay. Oh, sinama ng atay din Ay pagkatapos ay halo pa. Ayan. Sige, bira. Ay parang mabubutas ang kaldero kahalo. Tama na! Ang dili memes! Oh. Bay, hindi matagal. Ganda rin magluto ng lumi. Basta haluin nyo lang ang haluin. Oh. Oh, ayan. Oh, ay biglang kabilis may sabaw na pala. Ay sabawan nyo lang ng ganyan. Pagluto na. Ayan, may nalutang-lutang. Ano gayang nalutang-lutang na yan? Ano tawag din Ay kikiam Ay kikiam ga? Ayun nga. Mga bobo! Kawambok! Oh, ilagay na yung noodles. Oh, pagkatapos ay papakuloan na lang. Hintay makulo. Oh my God! Wow! Oh, ay kabilis Oh, ayan na, dakot. Dadakotin nyo na yung gulay, ihahalo nila dyan. Pag huwag nyo sasamat baka madurog. Oh, halo maneng. Oh, hinahalo-halo ulit. Ayan, kasarap ng anong luminary yan. Ayan, inilalagay na po natin ang talong. Talong pampasarap sa sinigang. Yan, ayan na po Pwede na! Tingnan nyo, ang kamay ni Chef Letlet. Sinigang tayong yan ang pinakamasarap. Yan. Ay siya. Ay, ang higop ng sabaw dyan ay dami kainam. Yung lalabas ang sipon. Ang sarap niyaan. Oh, ay luto nating lumi. Ang bilis Ganun lang. Oh, ayan na. Oh, sarap. Oh, kain na.